Good news mga kasinag, ngayon kasamahan ko. Tanggap kami mga kasinag, bukas mag-uumpisa na kami. Bayarin daw muna ako, tulak kong barya. O yun, nakita mo kung kumuha ka ng tanso, wala ka. Makipinis contract agad kami niyan. Huwag kayo mahuhuli. Philippine Mental Corporation, no? Luma sila. Yung palang ano nun sir, ang Philippine Mental Corporation. Patay tayo dyan mga kasinag. Kung ano-anong bakal yun eh, kaya mental eh. Mental pala to. Hindi pala metal yun. Mental. Yun, metal. Ay, metal pala. Mga kasinag, kakatapos na mag-orientation. Shoutout pala kay sir. Shoutout po sa mga kababayan ko dyan sa Davao Oriental. Yun. Oh, shout out! Welcome to my guys. Mga kasinag, good morning. Today is my orientation. Orientation ko ngayon mga kasinag. Kahapon nga nakapagpasa ako ng requirements. Ngayon pinapabalik kami ng company na may orientation kami ngayong 9. Sana hindi ako malate. Dito na tayo sa misakaya ng jeep. Mamadali ako. San Rosario Happy kayo boss. Dito tayo sasakay mga kasinag. Okay. Ayan. Mag-alas 8 na pala. Hindi ko nakapansin. Sana hindi ako malate. Kasi sa gilid lang. Dito na tayo. Okay boss, thank you. Dito tayo sa EPSA. Ang oras na natin ay tingnan natin kung anong oras na. 8:31. Umalis tayo dun mga kasinag ay 8 na 7:54 ganyan. Hindi pa naman tayo late. Abot na abot pa tayo. Tricycle naman tayo, pupunta doon sa butas. Malayo kasi mga kasinag kung lalakarin. Wala nang kasabay, talagang special ka na. Pero pag may kasabay ka, makakaminus-minus. Ang bayaran ngayon 30 ay special. Abot na abot pa natin. Kala ko kasi kanina malilate ako eh. Gawa ng ang bagal ng jeep. Yung pala pagtingin ko sa cellphone ko, maaga pa naman. Mas kalahatian pa lang yata tayo. Dito sa EPSA mga kasinag, marami ditong company. Napakarami. Okay, dito lang po. Okay, fine. Thank you. Andito na ako mga kasinag. Antay-antayin ko lang yung aking mga kasamahan. Wala pa. Sir, shoutout muna. Gusto niyo sama? Bossing. Yan. Magkano kayo boss? Ha? Magkano kayo? Ay, mag-apply kayo dito? May hiring pa daw. Mayroon nga naman. Interview sa bukas. Schedule. Wala pa yung mga kasamahan ko Hindi ko alam kung anong oras darating. Sige tayo. Mga kasinag, kakatapos na mag-orientation. Shoutout pala kay sir. Ayan. Ano pangalan niyo sir? Barrios? Shoutout pala kay sir Barrios. Tama siya no? Shoutout din kay sir. Pangalan niyo? Shoutout po sa mga kababayan ko dyan sa Davao Oriental. Yun. Shoutout sa kalawa kasinag. Yan ang security dito sa company na papasukan ko dito sa PMC. Hanggang dito lang mga kasinag kasi pag papasok kami doon bawal ang video eh. Pinang sa labas. Good news mga kasinag. Ngayon kasamahan ko. Kaway-kaway na lang kayo dyan. Kaway-kaway kayo dyan.
Tanggap kami mga kasinag. Bukas mag-uumpisa na kami. Saan tayo? Dito na tayo magkabahan ng tricycle, oh. Diretso kami mga kasinag ng bangko. Kasi mag-aasikaso kami ng aming papel. Ay, papel. Mag-aasikaso kasi kami ngayon sa aming ATM. Pangalawang kanto, di ba yung dun sa kabila sa gilid? Biro-biroin nyo mga kasinag, oh. May uniform na rin, oh. Yan. Kaya bukas ito na suot ko pagpasok. Tapos dito mga kasinag sa loob ng company, magbabaon talaga kami. Magbabaon kami ng lunch break. Magbabaon talaga kami kasi nga mga kasinag wala kaming kantin. Walang kantin sa loob. Ay, dito ako eh. Apat na lang pala kayo papunta sa main gate. Kasi ma-diretso kami China Bank mga kasinag. Pero kung tricycle, 30 lang sana tayo. Apat na, 30 lang tayo. Ay dyan, tigi 11 tayo. Main gate, main gate. Ayan. Main gate tayo, main gate. Magsakay, sakay. Okay, okay. Dito ako, dito ako. Okay, ba? Shoutout po na sa inyo, sir. Dito ako, dito ako ngayon. Shoutout po sa kanila. Oh, shout out! Welcome to my guys. Ayun mga kasinag, shoutout sa kanila. Papunta kami main gate. Baka makita jeep ko. Wow! Yan pa naman ang pinakamaganda. Makipinis contract agad kami niyan. Huwag kayo mahuhuli. May magandang advice sa amin mga kasinag nila. Huwag kayo mahuhuli. Masama lang yung pag nahuli. Hindi naman eh. Bayarin daw muna ako, tulak kong barya. Oh yun, nakita mo kung kumuha ka ng tanso, wala ka. Oo. Sila ibabahid mo pa nga. Wala lang palang barya. Walang barya. Nahiram ko 100 mo kanina na pagbayad sa ano. Wala kaya akong barya mga kasinag. Papunta kami ng China Bank. Sa Philippine Mental Corporation, no? Luma sila. Yung palang ano nun sir, ang ano, Philippine Mental Corporation. Patay tayo dyan mga kasinag. Kung ano-anong bakal yun eh, kaya mental. Mental pala to. Hindi pala metal yun. Mental. Yun, metal. Ay, metal pala. Sobrang letter ano. Mental yung kay sir eh. Nagkatunog. Ay, salamat mga kasinag. Nagkatrabaho na si Bagwis. Sa awa ng Diyos. Ilang araw pa lang tayo dito, galing Bicol. Success na. Kaya thank you. Good luck sa aming 5. Okay. 8 to 10 or 5 nagpa-laboratory ka no? Andito na tayo sa main gate. Okay. Thank you. Saan ba yung China Bank? Hindi ko rin alam kung nasa yung China Bank. Ang nakita ko dito RCBC. China Bank, doon pa lalabas ka. Lalabas pa tayo? Lalabas pala kami mga kasinag ng EPSA. Yan o. Init! Natanghali na kasi mga kasinag. Kailangan kasi makapunta muna kami ng China Bank. Kasi dun papasok yung ating sahod. Kailangan masikaso namin ngayon. Saan ba yung China Bank na yun? Malapit na dyan, pasukin mo lang. Ay malapit lang dyan. Buti na lang alam nila. Update ko kayo mga kasinag ha. Punta muna kayong China Bank. Pauwi na ako mga kasinag. Natapos na yung mga asikasurin ko. Tapos pagdating sa bahay, labang ko muna yung uniform ko. Dito na oh. Alabang ko muna ito. Ay, sadat lang. Okay, andito na tayo mga kasinag. Bip! Alikabok. Grabe. Tindi ng init. Ay, salamat.
Nandito na tayo. Pagdating sa bahay, makakapagpahinga na. Hindi, kailangan ng sakripisyo, sipag at tiyaga talaga. Bukas mga kasinag, umpisan ang trabaho ko. Ang alis ko naman dito sa bahay, mga madilim-dilim pa kasi 8 to 8 eh. Araw-araw 8 to 8 ang aking pasok. Kaya pasensya na kayo mga kasinag kung hindi ko kayo ma-update ha. Pero okay lang yan, kakayanin ko ito, alang-alang sa ating pamilya.